Formal was auch aber auch sehr schick hier. Tipps geben mit ihren 140 oder 150. Wo lachst du denn? Die hat damit sonst allen Gaga. Hello! Nächstes. Sa lupain ng ginto at berde kung saan ako'y isinilang. Guys, thank you for watching. Thank you for watching. Please like, share, and Subscribe. Bye! God bless! Greetings from Germany. Greetings from Germany, from Bosco Island, Bosco to... Oh! Hey! Der macht das schon. Hi guys, welcome back to another vlog. It's me, Oliver Kagas. Guys, for today's video po ay pupunta kami ngayon sa Mall of Asia, sa Bad Baleborg po. Kakain kami doon sa restaurant, sa Chinese restaurant po. In-invite ko po si Boss Kwan, Boss Kuto. Ayan, hi! Ayan, kasama din natin si Uwe. Hi! Hi, Kagay! Where are we going now? We want to go to eat in China restaurant in Bad Baleborg. Because of... Why are we celebrating? Tomorrow, Oliver's 6th year in Germany. Wow! 6 years! Wow! Congratulations! So tomorrow po, because I'm going to celebrate my 6 years in Germany. So I decided na, what if yung 6 years natin sa Germany? Kasi po, hindi lahat ng mga tao, hindi naman lahat talaga nabigyan ng chance na, kasama po pala natin si Joey. Ito kasi, hindi lahat ng tao makaranas sa Germany. Yes, pero meron ako pinapangarap ng tao, kaya I want to inspire people din po guys. And then, yes, makapunta ka ng Germany, but hindi matagalan. So, i-celebrate ko yung 6 years kasi po, nakayanan ko yung mga, anong dapat kayanan dito sa bansang Alemania na to, no? So, sabi ko kay nabuskon-buskon to na, invite ko sila nakakain doon sa China restaurant sa Bad Baleborg. And then timing din, andito din si Joey pa kasi bukas pa siya uwi sa kanila. So sabi ko, isama na lang kita, alangan naman kami nakakain, tapos andyan siya. Pangit naman po yun na sabi namin, Joey, dito ka lang sa bahay, iwan ka namin. Diba parang very disrespectful din po sa part niya. So ayan, hintayin natin si Uwe. Yan si Egbert, oh. Kaya sa Greek restaurant sana kami kain. Tapos wala mang vegetarian yata doon. Vegetarian man siya. So sa Chinese restaurant kasi meron. So Chinese restaurant na lang. Hi! Hallo! Hallo, Kagas! Hello, Kagas! Wow! Formal na was aber auch sehr schick hier. Das ist eingeschenkt. Von wem? Von Tita von Davao. Sag mal, hi Tita. Hi Dieter. Wer ist Dieter? Von Davao. Tita heißt Tante oder so. Ah, Tita, okay. sag. Hallo Dieter. Tita. Dieter. Dieter. Warum Dita? T. Ja, Tita. Sag. Tita. Sag nochmal. Tita. Die hat gesagt, Dita. Dieter. Dita ka daw, Tita. Sabi ko sa'yo. Für Deutsche auch sehr schwer auszusprechen. Das stimmt. Oh, sexte? Tita. Ayan si Uwe, Egbert. Guys, ang ganda na po ng weather ngayon kasi po yung iba dito nakalakad na ng t-shirt, naka-short. Ako din kanina. Do you feel good? Haben wir jetzt? 20 oder so. 23. Wow! Kaya yung mga tao dami nang naglabasan. Ito, naglabasan din siya. Oh. Wenn du dich mit den Gästen unterhältst, die wir im Haus haben, irgendwann das Thema Politik kommt. Kagas, Wenn du hörst, hindi kami kumain kanina ng nakmitag. Deswegen Ay hoffen wir hapon. inständig, dass Kasi die para FDP es ja gutom ba, marami tayong makain mamaya. Kasi alam mo naman, dieser itol yung kain. Kühnert, wenn der spricht, könnte ich übergehen. Hindi talaga kami kumain, kaya Der Mann hat noch yung nie sigmura namin ay parang yung Weiß aber rice na yan at saka chicken adobo. Sayang, walang chicken adobo. die von den Grünen, Ricarda Jung. die wollten uns ja Ernährungstipps geben mit ihren 140 oder 150. Warum lachst du denn? Die hat damit sonst hier. Weiß nicht. Da lagen wir so ungefähr bei 470 Euro. Ito na kami. Zu dritt voll. Hallo! Allen Gaga. Hallo!
Jedenfalls, um es kurz zu machen, der hat den Gurt in die Uwe, Egbert. hat die Tür zugemacht und da war eine kleine Beule in der Größe. Andito na po kami ngayon sa China restaurant. Ayan. Versicherung melden. Pasok na po kami dito at naka-reserve na po ang pangalan namin dyan. Oh, Ali Gruza is been no klein. I am the little one. Yes. Everything are bigger than me. Ja, geh mal vor, ich habe auf deinen Namen reserviert. Was? Ja. Auf Kargeist. Ah, nag-reserve po si Uwe. Tapos pangalan ko ang nilagay niya doon. Oli ka guys. Ja, the chief today. Today? Ist alles leer von wegen Reservierung. Ja, komm auf, rechts rum. Ja. Rice Demeter. Ja. Nor Demeter. Immer nur in der Mitte. Wieder bei uns. Hier, danke. Danke. Ah, Kameramann. In Wiesbaden haben wir auch so ein Ding, da sind auch ganz viele. Stimmt, du warst ja auch schon da, gell? Verstorben in Düsseldorf und da kommt jetzt häufig drauf. Füllst du gar nicht auf. Am besten so nah wie möglich am Buffet. Kameramann hat Hunger. Also, hier, da. Wie ihr wollt. Wir sind heute Gast. Lass mich Hallo. Echt? Hi. Wow, das kann man auch später laufen. No, hier. Pwede tayo maglakad. Ah, das haben wir schon hier. Genau. Da hinten auch. Pag tingnan niyo po ang aming view ngayon. Oh, wow. Grabe yung view. Ay, ang ganda dun. Oh. Fish pan man siguro yan. Ganda ng view. Ja, das geht gar nicht. Daming mga tao doon naglalakad. Oh. Die Betriebe hier gehen so reihenweise alle. Dito kami sa labas kasi sa loob po ay ano, gusto kasi ni Egbert ni Uwe sa labas lang daw kami. Maganda kasi labas no kasi fresh air. Pero feeling ko namamaga yung mata ko kasi sa allergy ba sa pollen. Pag nag-allergy ako pero meron na po ako schedule sa doktor. Si Egbert ay sa Uwe ay tumawag siya sa hospital. Ay hospital na clinic na para magka-schedule ako for my pollen. Kung may anong allergy meron ako para bigyan ta ng tablet. Guys, super gutom ko o pinuno ko na. Pero konti lang ang rice ko kasi mas marami ang ulam kasi pag gutom tayo, kuha tayo ulit na may shrimp ako dito. Meron tayo ditong duck. Ito ay atay ka guys, so atay na adobong atay masiguro to. Tapos may ano tayo dito, to banana to siya, banana na prito. Tapos meron tayong lumpia. Ito atay to ka guys. Wow. Dish. Alles vegan. Ich habe Reis, Ja. veganes Tofu. Ja, Tofu ist ja immer vegan. Aber Tofu, Mini-Frühlingsrollen vegetarisch und überbackenes Gemüse. Aber das ist der Ente, vegetarisch. Ja, die nennen das vegane Ente, aber das ist nur Tofu. Vegane Ente gleich Tofu. Dann guten Appetit. Danke, danke, gleichfalls. Sila boss nag-sope sila, soap muna sila. Guten Appetit. Meine Mutter hat da gearbeitet und wurde dann mittags Kami rice agad-agad, sila sope muna. Which this is correct. Oh. Wala lang rice ka guys, ulam lang. Kam eine Bedienung mit einer Kanne. No rice. Ahornsirup? Wie viel? Sa kanya din walang rice. Sa kanya din walang rice. Sa akin, ubos na. Nothing. Wir übertreiben es ein bisschen mit Zucker. Ist das fresh? Kaya guys, pang second to. Round 2. Zweite Runde. Meron tayo itong liver, dito siya, rice,
chicken, karning baboy. Was ist das in hier? Rindfleisch? Rindfleisch, ja. Not vegetarian. Skip auch hier. Skippiere. I want to try this. Was ist das? Hühnerfleisch frittiert. Chicken Joy. Was ist das in hier? Hummerkrabben. Guck mal. Jampa. Tapos siya naman kukuha. Bitte? Du bist dran. Sa kanya kagas puros ano na yung mga vegetarisch. Mga vegetarisch. Schmeckt trotzdem lecker. Okay, now I know. And spring rolls na vegetarisch. Wie bitte? Spring rolls vegetarisch. Ja. Also der Reis ist ganz lecker. Da? Der Reis ist lecker, aber die Nudeln nicht so. Dankeschön, Uwe. Mach's auf, mach's erstmal auf. Mach auf, bevor du ihn umarmst. Ich habe deine Favorites genommen. Ah, ich weiß nicht, wer der Favorite. Thank you. Kagis, may regalo sa akin, 6 years. Nächste hast du kriegst das 7. Jahr. Was? Oh mein Gott. So, Gefährlich. und jetzt Kamera wechselt. Open. Unboxing. Unboxing. Wo ist denn dieses blöde Ding hier? Wann kommt denn eigentlich das nächste Testobjekt? Du kriegst überhaupt keine Testobjekte mehr. Was? Ja, du kriegst gar keine Testobjekte mehr. Kagis, may regalo po ang aking mga tatay sa Germany kasi po 6 years na ako sa Germany. Uy, uy, you are very thoughtful. Dankeschön. Mein Name. Sag mal, mein Name ist Open and try. Here and Now. Wow, it's Oliver. It's brand new. This is Brand This is new. my company. Yes. It's Oliver. And I tasted and I found it's the right thing for you. Ich will bei dir riechen. Smells good. Oh, Oh wow. das ist ja nett. It smells like pollen. Dir helfe ich gleich. Dir helfe ich gleich. Was, wie Pollen? Was sagt denn Bosco 2? Smells good. Nee, was sagst du denn? Ich bin jetzt hier 6 Jahre in Deutschland. Ja. 6 Jahre Stress. Was? Ja, das kommt auch. Deswegen sehe ich mittlerweile aus wie heißt er? Was? Clint Eastwood mit 95. Genau. 6 Jahre ist auch. So wegen dem YouTube-Kommentar, gell? Da haben die ja gesagt. Kagay si Ove, baka umiyak kanina pagbigay niya nito. Und dann habe ich Kita gedacht, ko also tumulo talaga luha niya kasi daw hindi niya na kayanan, hindi niya na tawag nito? jeden Antik. Tawag nito na, Habe ich lange nicht mehr geguckt. hindi niya ay Heute nakala Morgen ba yun hatte ich na, ein wenig Zeit und hab gedacht, naging guckst du 6 years noch na ako mal, sa weil das Germany, immer unten kasama in der sila. Hals ist dann so Grabe umiyak. rot. Tapos hindi ko lang alam, binigay pa isang regalo sa akin. Und dann habe ich danach ausgewählt, wie viel gemeinsam. Kagis, kami na lang tao dito, kagis, oh. At yung ano dyan, oh, naglilinis. This time is ice. Yum, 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 yum. Ice. Baby. Ice. Ano, dessert, naktish na to. For one last. Yeah. Wir sind jetzt alleine hier. Ja. All-you-can-eat-Buffet für uns alleine. Ja. Diyan, dilat ist schon weg. Ja, aber es war gar nicht so viel los heute. Ja, aber heute ist nicht Wochenende. Beim Wochenende ist viele. Aber morgen ist Feiertag, deswegen wundere ich mich trotzdem. Ja, die Leute sind nicht hier. Ja,
Kami na lang po dito ka guys, kaya ubusan na to. Ha? Buti das nicht probieren. Bahala ka na dyan sa buhay mo. Alam mo na ang gusto mo kainin dong. Hi, warum lachst du? Alles gut? Eckbert hat das blaue Eis identifiziert. Ja. Geschmacksrichtung Kunststoff. Ja, ich wollte das. Gar nicht so schlimm. Ayan, may blue eyes. Siya din, may kinuha din siyang blue eyes. Probier das auch mal. But me, schlumpfig oh, aus. this one. Also es schmeckt nicht schlecht, aber ich kann es nicht identifizieren. Okay, so uwi na kami. Cheers! Und, alles gut? Everything's okay? Alles gut, Egbert? Nein, wunderbar. Vielen Alles herzlichen gut. Dank, Oliver. Oliver! Vielen Dank für die Einladung. Tingnan niyo pa yung reception dito. Wow, koi fish! Okay, tingnan niyo po, oh. Wow, fountain! Aber darf ich das als Einladung werten? Ja, also der Wiesmann, der... Guys, tapos na po kaming kumain. Kaya maglakad-lakad muna kami para ma-digest yung kinakain namin pababa. Para pag uwi, diretso na sa, alam mo na. Weil eine Garageneinfahrt hast, wo wir stehen könnten. Wäre das ja... Sa likod, oh. Tara na kami mga jacket kasi super lamig na pala. Guys, katapos ko lang po sa trabaho. Ngayon po ay trabaho tayo and then 6 years ko dito sa Germany. But kaya na, may trabaho tayo kaya kagabi ako, diba kagabi ko sila in-invite for dinner. So kanina, meron akong picture namin ni Buskot to. Nag-picture kasi kami kahapon. At saka pinaprint ko. Ayan oh. Hey, pinaprint ko picture namin oh. Wow, ang cute. Si Buskuan. Si Oli, si Buskuto, oh, tingnan niyo po. Ayan. Actually, makita niyo to sa Facebook, pinost ko po ito. So, piniprint ko din to. At saka later, ibigay ko to kay Buskuan. Buskuto, andun kasi sa labas. But, sulatan ko lang muna dito sa likod. May isulat ako na, ano lang, Dankeschön. Danke for alles. Ayan. Ayan, wait lang. Danke for alles. Buskuan and Buskuto. Ayan o. So, yan lang. Pero may liham ako para sa kanila at saka sinulat ko na din to. Pinost ko to sa Facebook at saka pinabasa ko kay Buskuto na attach sila. So, oh, salamat sa later. Salamat sa letter mo, Oliver, para sa amin. Ayan. So, magbasa tayo ng letter. Pinost ko rin to sa Facebook, but ngayon, basahin ko rin dito sa YouTube ko. So, ito po. It goes like this, okay? Sa lupain ng ginto at berde. I will repeat. Sa lupain ng ginto at berde, kung saan ako'y isinilang. Dalawang anghel, Buskuan at Buskuto sa aking buhay ay nagliwanag. Hinango nila ako mula sa kawalan, tinuring na sariling anak. Sa puso't isipan, pagmamahal nila'y walang katumbas na halaga. Sa malayong lupain ng niebe at kastilyo, dinala ako ng tadhana. Kung saan ang araw ay madalas magtago at ang hangin ay laging malamig. Nag-goosebump ako kagad while reading this ba. Goosebump ako. Ngunit sa init ng kanilang yakap, takot at pangambay na papawi. Sa piling ni Buskuan at Buskuto, tunay na pamilya'y natagpuan ko na. Wika at kultura sa simula'y estranghero sa aking pandinig at paningin. Ngunit sa kanilang pasensya at pagtuturo, lahat ay naging pamilyar. Sa bawat hapunan, kwento na Pilipinas ay buhay sa kanilang labi, pinagsasaluhan ang adobo at schnitzel, mundo ko'y nagiging isa. Sa paaralan, sa paglalaro, sa bawat araw na dumaan, hinawakan nila ang aking kamay, hindi ako iniwan sa laban. Buskuan at Buskuto,
mga gabay kong liwanag sa dilim. Sa kanilang pagmamahal, ako'y natutong mangarap at umibig. Sa pagsapit ng gabi, kung saan bituin sa langit ay kumikislap. Ako'y nananalangin, pasasalamat sa Diyos sa taas. Para kinabuskuhan at buskuto, aking mga magulang, aking lakas, salamat sa pag-aaruga, pagmamahal, at sa bagong bukas. Alam niyo po, kagay sa reading this ba, parang paiyak ako at saka nag-goosebumps. Sana nagustuhan niyo po yung liham ko din, guys. Inano ko to kay Buson kanina, no, pero pinatranslate ko into German. Niyakap nila ako. So ngayon, ibibigay ko na to sa kanila. So, punta natin sa labas. Hier für euch. Oh. Wow. Ich habe nur eine. Das ist für Bosco ein Bosco. Oh. Schön, ne? Ich werd guckt. Guck mal da oben. Guckt so wie 93 Jahre alt. Thank you. Oh. Das wurmt dich immer noch, gell? Geh mal zu oben, Egbert. Egbert. Wow. Sehr schön, oder? Ja, das ist schön. Guck mal da. Die gucken ein bisschen komisch. Gerade aufgekriegt. Oh, schön. Das ist ein Geschenk für euch, okay? Sehr. Oh. Danke sehr. Kaya guys, kuha tayo ngayon ng kahoy. So kahoy dito, isusunugin natin doon. Mabuti na, hindi pa nakauwi itong cameraman natin. Thank you because you are still here. And there's someone who can hold my camera. I will show you to guys. Kasi po, gagawa kami ng apoy doon para maluto natin yung tinatawag na flamlax or yung salmon. Sa English pa parang smoked salmon. Flamlax. Fisch, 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 Fisch. Give dog. Ah! Andy! So. Was machst du mit dem Hund? Ich habe gedacht, aber warum Andy? Du bist doch... My cameraman don't know what to do. Ich weiß seinen Job nicht. Andi kann manchmal auch sehr unterhaltsam sein, siehst du? Ja. Andi! Hier. Oh, warte, ich helfe dir mal mit einem. So, let's go. Hast du schon erklärt, was wir jetzt überhaupt machen? Ja, hier. Sabi pa nila guys ba, Oliver, marunong ka, Andy Hanay. Sabi nila ba, marunong ka pala magsunog, Oliver? Shh! Adi! Sabi ko, huy, ginoo ko. Sa Pilipinas, everyday naman ginagamit to, magsunog, ano, kasi wala kaming panggatong-gatong. Fatima is holding up mine. I need to get the lighter. Bitte aus. Bitte aus. Bis gleich. Andi. So guys, gamitan natin ng ganito para paggawa tayo ng kalayo. Wow! Filipino makes fire. Yeah. And I miss this because every summer we make a flamlax in our backyard. You know? So today we have sunny 20 degrees. Good side dunk. It's good for grilling. Because it's my 6 years in Germany, so that's why we need to grill. May is my 6 years in Germany. Jetzt denke, das war zuerst. Danke. Komm. Wir gucken, was macht Egbert. Guck mal, Andi. Hi guys, ngayon naman po magbalat tayo ng spargel.
ito, oh. Mag-ano tayo, mag-sparkle. Binabalatan po ito. Bakit? Pag ito binabalatan, ito kasi matigas tong balat niya. So, ako nagbabalat ito. Tapos, Egbert naman po, nandun siya sa kitchen. It's because nagmarinate ng flamlax or lax. You can show it to Kagay also what those photos. Oh, was hast du denn da? Was ist das? Salz. Salz. Hoffentlich kein Jodsalz, sonst gibt es wieder negative Kommentare. Das machst du aber schön. Ja, Guck mal da. Das ist aber schön. Was gibt's für eine Soße? Bolognese. Bolognese. Nee, keine Bolognese. Was denn? Bolognese ist mit Hackfleisch. Das, was du meinst, ist Sauce Hollandaise wahrscheinlich. Die machen wir fertig. Die machen wir diesmal nicht selber. Manchmal Sauce hat Hollandaise. sie auch schon selber gemacht, aber Heute nicht selber? nee. Das ist ja nicht kompliziert, ist es nicht, aber Was machst du hier? Mein Hab auch Arbeitsplatz. muss man nicht mehr. Ist das vor? Fisch. Du hast ja kein Zitronengras. Yeah, siya kasi ito. Wala ka guys, yung tanglad ko wala pa. Masarap sana ilagay sa lax. Salmon, wala naman. Ito na lang nilagay niya yung bunga. Ka. Eckbert, was machst du da? Ich mariniere jetzt den Fisch etwas. Das trinken wir jetzt zu. Aroma. Kommt ja Gewürz. Grobes Salz. Ein Grillfischgewürz. Das war schon. Und Pfeffer? Pfeffer ist in den Gewürz mit drin. Ah ja. Eine Gewürzmischung. So. Lecker, lecker. Ja, So fertig da? so, hier brauchen wir jetzt noch etwas Zucker. Was? Zucker. Ja, also. Wovor? Erst haben wir das Salz rein. Das war ordentlich Salz. Das ist ja ins Wasser. So. Dann kommt ein Schuss Öl. Because Joey wants to help, so your job is to Nur bring etwas. He said, Oliver, what can I help? Kleinen Schuss You Öl want rein. help? Ich bin nur zum Kamerahalten gut. So. Dann brauchen wir jetzt noch etwas Zucker. Zucker auch. Ja. Mach mal ein bisschen Zucker. Nur ein bisschen. So ist es hier alles? Oh. Nichts passiert. Nicht, dass wir Diabetes bekommen danach. Das war nicht so viel. Den halben Kilo. So. Eine Familie. Oh, das ist klar. Guys, nilagay na po ni Egbert ng walnut oil or nut oil. Bisschen für den Geschmack noch. Para hindi siya masyadong mapagod. I mean, yung balat ng salmon ay hindi didikit talaga dito siya sa kahoy. Oh. Ah, damihan pala siya. Akala ko konti lang. Egbert, I thought it's not so feel. Nicht so feel. O, diba? Na-mix na yung English at German ko. At saka marinate na niya kanina to guys. Oh, ito. Marinate na yan. Wow! Lekker! Na-miss ko yan. Tapos soy sauce. Ay, takam-takam. Tapos magkamay ka pagkain. Nako, ubos ang bahaw. Schade. Nahulog pa. Wow, sarap. Buskuhan, oy. Kasi ito talaga yung ano niya ba? Palaging pinapaano sa amin. Ano niya, his here. Guys, binutasan niya dito para mapasok to, oh. Ito. Tsaka sa kabila din, ayan. Bubutasan kita hanggang mahulog ka na sa aking pag-ibig, boss ko to. Ayan, dito sa kabila. Oy.
Okay. Wow. Wow. So. Jetzt. Das machen wir noch zusätzlich. Warte mal. Man muss hier das andere zum Arsch. Ich mache das zusätzlich immer. Mhm. Damit es hält. Ja. Gusto ko yumaman. Rarara. Ayan na po. Wow! Was denn? Wow, ilagay na po siya ka, guys. So, hast du das drauf, das Teil? I'll put it now. Lagay lang natin ito dito. Oh. Wow! Und jetzt warten. Und gucken. Butter and ko. Ito ka guys. Oh, wow. Paasuhan na siya kasi nga tinatawag siyang smoked. Smoked salmon. Ano ba pinagkabisihan ni boss ko to dito eh? Ah, okay. Gumagawa siya ng apoy naman. Para dyan. Naalala nyo ba to ka guys? Ito yung ginagawa namin before. Uy, das alles jetzt schwarz. Ja, jetzt. Ja. Sister? Ja, alles gut noch. Nichts passiert. Alles gut noch, okay. Ganz kurz mit mir machen. Ja. Alles gut. Jetzt machen wir. Das ist Flammlachs, weißt du? Smoked. Nicht Smoke. Flammlachs. Nicht Smokelachs. Smoked laks. Andi, oh, guck mal. Ka guys, finally makakain na talaga kami sa labas. Ano nangyari sa'yo, Dong? Deng, ano nangyari sa'yo? Holz, was drauflegen. Finally makakain na kami dito sa labas ka guys. Matagal-tagal din kami dito before kami nakakain, no? Kapag kakain sa labas, it means summer na talaga sana. May rice tayo. Wow, laks. Kain na tayo ng laks. Warum jetzt nicht? Egbert, is beauty das hier. The ambition per brand. Und die, du versaust Over, mich doch. Egbert. Ich wollte da oben, der ambition per brand. Das wollte ich. Was hier? Ja, Wo? Da? ist egal. Doch nicht das Verbrannte, das schmeißt bitte weg. Ja, sag's mir. Nice. Nicht, dass der sich noch was holt. Ich mag das. Oliver, nein. Was Die das? haben so gekocht. Das ist Metall. Schon? So, jetzt brauchen Na, wir alles gut. Brauchen wir doch mehr. Komm. Ja. Danke, das habe Liebe von dir. Danke, das war's. Ich nehme auch was Gib mal davon. Olivers Egberts Teller. Egbert Teller, ja, genau. Das auch hier. Wow! Kakain na kami ngayon ka, guys. Woo! Si Andy, gusto rin kumain ni Andy pala. Wow! We're gonna celebrate our first 6 Ja, years in ja. Deutschland. Hast You du know? den? Mit Zitrone. Hi! Hi! Hallo. So, erstmal. Ja. Guten Appetit! Kakain na kami guys. May rice kami, may sasawan ako. Ito pa, flamlax, asparagus, may sauce asparagus, tapos may, ito ay vegan gyros, yun. Ano ay? Veganen Gyros. Kartoffel. Kakain na kami guys. Huy, banat. Tingnan nyo po guys, oh. Aso-aso na lang guys. Usok na lang. Wala na yung, wait lang. Yan. Wala na yung apoy. Usok na lang. I will help. Yeah, give it to me. Yeah. Ich hab's angesteckt, jetzt sind wir drauf, mal wie es aus. Ja, warte mal. Mach die jetzt unten, ne? Warte. Stas. Und?
Was Problem? Ah, Wunderbar bist du. yeah. Das zieht zu viel, ne? Das zieht zu viel. And now, what can you say? Filipino boy can make fire. Vielleicht müssen wir das zumachen. No, nee. Ich mach nichts. Warte, nee. Kommt jetzt, guck mal. Oh, tingnan nyo, may apoy-apoy na. Kanina usok lang. Oh, was kannst du sagen? Du bist so wunderbar. Filipino boy. Fireman. Fireman, yeah. The master. Und wie lange ist das schon gemacht? No Ich rauchen? kann es immer wieder mal an und wieder rauchen. Du musst... So viel Luft habe ich nicht. Ove. Ha! Danke, Oli! Tingnan niyo, oh. May apoy naman ulit, oh. Kanina usok lang na, oh. Diba? Tinulungan natin. Na-shock sila. Operasyo! Guys, baka nagtanong kayo saan na si Joey. Umuwi na po siya sa kanila. Sa kung saan siya nakatira. Sa Northern House. Umuwi na po siya. So, kanina naglakad kami ni Andy. Kaming dalawa lang ni Andy. Siya umuwi naman sa kanila din. Kasi daw may trabaho para siya tomorrow. Oo. Tika guys, medyo madilim na at may lights kami dito. Ito pong lights na yan ay kasama na po yan sa Marquese. Kasi diba, naalala nyo po last year yung Marquese namin ay kulay white na. At saka tingnan nyo man ay kulay very colorful pa kasi bago to. Kasi yung last kasi namin ay nasira siya dahil sa hangin at saka ano pa. Kaya nagbayad ang insurance noon. Kaya sila boss, pinalitan ng bago. Ano to? 6,000 euro daw ang price nito guys, but hindi nagbayad sila boss, ang insurance ang nagbayad dito. Kasi sila boss, diba, mahal ang binabayad nila every month ng mga half, ito, fliggy half share mga ganon. Kapag may masirang mga gamit, masira na mga accident like that, like hangin, ano pa, ang insurance magbayad. Kaya ito, pinalitan. Sabi ko, 6,000 euro boss, binili nyo siya. Hindi naman namin binili Oliver. Ang insurance na nagbayad. Tsaka madilim na po dito guys, iniwan lang namin to dito, tingnan nyo, nag-iisang may hindi, uubusin na lang pala to guys para okay na. Tingnan natin. Oh, paubos na din siya. Oh. Ayan. So guys, I am going to end this vlog. Sana nag-enjoy po kayo sa vlog natin today. Please don't forget to like, share, subscribe. Stay safe. God bless us all. This has been Oliver Cagas, and then, cheers po.